Oh, yaman mo. Ba't di ka kumakain bakang? Kainom na kasi. For some reason, bakit hindi ka Nauna makakain? nag-inumin. So, kasama po natin si Madam Bakang kasi tuwing dumadalaw po ako sa bahay nila, lagi po siyang wala na kumakatiming. Surprise nga! Kasi nag-chat. Magkasal kami sa bukid. Ayun, ako na-surprise. Kamusta yung negosyo mo? Wala na, nalugi na kasi nga, pista. Yung unang ginamit ko sa pista. Nagay busa man. Hindi siya nalugi. Naubos yung puhunan. Ay, Hindi hindi ka ka nalugi. one term. Wala ka rolling. Naubos. Kasi yung Nagpakanamot puhunan. ka sa pista. Nagpakanapot ka sa Pasko. Kaya nawala na, nagamit ko yung puhunan. Wala. Nagyan sa December. Ato yung pista to. Sa Diwa ba ito? Duwa pagod ang pista. David Juki, oh. Okay, So nagamit ko. Kumita ka naman nun. Oo. Sadyang ano lang, nagamit ko Kumita talaga siya. Maganda yung Kang wabo kapalit ato yung mga perfume na. maganda yung business na Asa man ang uban mga bag na diya? Na nabiling konti, mga worth 30. Pila? 30 pesos. 30,000. Huh? Bipe, ang imo, Live. ang imo rin din nagandar. Ano pag-expect ka? Ayan! Nagandar. Lumaandar? Daw lang, Wala basta na day lang live. pagsa, wala na lang pagsa. Hindi ka magtama, basta day live. Pag nay mangutana, cellphone lang kung magtanaw kay kabalo sa oras. Basta wala po di mo naon. Gold ra ba unta, nailat lang nila sa gold. Dahil dasa na fashion dahil. Gani. Tinitinda ni... Tinitinda pala ni Baka, hindi gumagana. Warranty kay. Baka kasi hindi mo pinindot. Kaya nga. Kabalo ka ba magtanaw? Anong oras? Ito si Paluma pag may live, siraan. So ano plano after this? Since wala na yung business mo. Wala kasi tinagtabad na ako mag-vlog. Walang Wala, mga vlog na. sa bahay nga lang. Walang sa vlog. Hindi ko lang ako nakapaka-upload kasi nandito. Hindi ko makuha yung ano, yung dahilan mo. Tinatamad ka. Yung baga, kuan ba? Baka next month. Baka next month pa. As of na wala pa akong gano'n. Hindi, saan? Saan ka tinaman? Walang pumapasok na income? Mababa? Hindi naman sa mababa. Nahihirapan ka mag-accept ng content? Hindi. As of now, gusto mo na mag-kuan Kasi- mag-rest. Sa dami ng ginagawa natin, sa dami ng lakad natin, knowing Brenda ha, ikaw isa ka, bago pa man dumating, syempre alam naman natin, ito atin na lang po ito, bago pa man dumating si Britney, diyan ka naman. O bakit? Ba't ayaw mong bumalik? Bakit ayaw mong pumunta rito para makagawa ka ng mga vlogs? Siya Kaya yung tamad PA, nga ako. di ba? Sa bahay lang ako. Mahal pamasahin mo. Tinatamad. Pupunta lang ako ng mga baga. Oo, magbabayad ka pa rin nun. 150 lang. Pangkapi lang sa baga. So ayaw mong pumunta rito dahil tinatamad ka lang. Hindi naman dahil nagtatampo ka or nagsiselos ka. Tampo. Ano, ilang taon na tayo, Marian? Langal, nagutom 6 years, 7 years. Pero okay naman kayo. Walang anong tampo. Eh, Nagkaunto. Mas 7 years na tayo, my God. Ngayon pa ba? Ngayon pa ba? Wala. Kaya tamad na. Ewan ko ano maka-motivate sa akin. Hindi, yung mga, paano yung mga daily, monthly expenses Hindi mo? kasi siguro nga dahil may trabaho si Papa. May trabaho. Siguro Yun yun, ako. may trabaho kasi si Papa. Tapos si Mama, may income day. Si Jessica, nagbibigay din si Jessica, nagbibigay din. Kaya siguro, ay, siguro sila. So, parang sinasabi mo na, Oh, sige, kayo muna. Kayo muna. Parang gano'n. Kasi for how many years? Kasi kung wala trabaho si Papa. Lang lang, kaya- lang lang. Trabaho kasi ako ang bubuhay. As of now, meron. Lang kami ito, lang lang. Oo, kung sa reverse. Pero sayang eh. Ano lang akong pamuhay? Magluya, mas sila ka maka. Ang dami ko na dayon mo.
Pinagalaginom na yun. Ang daming followers ang naghahanap talaga sa inyo. Pero okay lang yan. At least, kung mamimiss din kami. Sometimes, imo day paluma-luma. Muna lang yung tubig day. Muna lang yung tubig. Ano ba? Tatagay ba? Ang laki ko naman. Kalaan na nung mga laputan. Yun na nga yun. Siguro, kahit tulog ka lang. Kaya doon man na sa langit. Doon sa langit. Pwede naman pumunta rito Tapos pag mag-ano ka, magpadaan ka sa magpadaan ka sa inyo. Well, bahala talaga ako kahit tulog, para akong sawa. Para akong sawa ng buhol. Kasi, May live pa, tapos sinisiraan ako ni Palumba na. Gani. Hanap ako ganina. Pwede ihuli. Ilisan. Hindi pa siya tapos. 1 year warranty man ni. Sana ma-original, kinaiwan niya parang click. Pero ang bag kay nice kaya ang bag akong napili. naman ako motor. Pwede ka naman magpatundo. Sundo ka na, dyan ka naman sa business. Sabihin mo lang. Busy ka naman sa business. Hindi. Imo, Jella. Sabi sa karinderya ba? Pwede ka Ba? naman magpasundo. Mag-resign na lang ako, private driver na lang. Ayun. Hindi mag-assist ka lang sa pamilya. Buang ka. Ang laki-laki ng sahod mo sa Del Monte. Mukhang ikaw ang sunod na tagapagmana nun. Ganda na ng trabaho mo, tsaka may benefits ka. Kaya ang benefits ko. Totoo. Maswerte kayo na may mga ganyan kayo. Ako wala. Insurance lang talaga. Yung SSS ko okay na kasi 16 years na. Pwede ka na makapag-loan. Napalo na ako. 60,000. 16. Ilan years and daw. Ha? 2 years. 2 years naman ang kontrata sa pag-ibig ng buwan SSS. Kami na namin yung pera. Balay. Bahay mo. Pinapagawa. Malapit na pisa sa kanila, main. February pa lang, te. May March, April pa. 2 months. 2 months na. Kaya na. Imo. Inom na lang. Lalo na ko ito. Ay, basta sa ice business na. Sama ka bukas. Kung ba nag-com, Sama ka bukas. Cabrilla kami kasi araw, pista nag-Cabrilla. Kita 11. Oh, Kaya kami fit no. Pag-zoom ba? Pasawal di ba? Ay, hindi kayo sasama bukas sa Oriqueta. Hindi kasi yung, paano nga, 19, 11, 3 days and 4 nights kami sa Claveria. Kasi bukas, Phylum Band. Sa 10, Sa chin. Sige, artehan mo pa. Sa 10, Sweet Notes Band. Sa 11, Rave Party. Bakit ice sila? Ba't di mo pala kami in-invite dyan? Wala pa sa kwan nga, sa blazing na talaga. Hindi, syempre may party dyan. Madam, ang good. Gani. May iniiwasan ka ba sa mga SC? Kasi na naman tayo. 7 years na tayo nagsama-sama. Kasi lahat naman yung kuwan, kasi poblasyon man yan, hindi ba yun doon sa lugar ng sister ko, Tambubuan yun. Ako baga, doon kayo sa Sintro. Tambuko. Doon kayo matutulog sa sister mo, pero makikiparty kayo sa kabilang O barangay. sa Sintro. Ah. Pero wala, okay naman kayo ni Inday Kanto. Ano mo rin kami, nagkakasundo naman kami dahil pagdating sa hatian. Na, Sana mo na yun. Ay, tuntun man eh. Gila, pag-ice ba? Wala ganyan mong roll day. Ako nag-ganda eh. Bainot ako nag-pag-ice. Ikaw mag-gun. pag wala kayo, Pagkuha sa ice. kayo ba? Day! Ice, day! Nagkaon man sila. Beshi! Si Uyong, pag wala Pagkuha kayo, sa ay, Mark Anton ba yung ice? tahimik ba ng hinaguan? Pag nandito kayo, ang ingay, masaya, Kaya naman si kaya Paluman. marami nagtataka ba sila kayo nagpupunta. May backline, may taga-rino. Pwede ba mo mag-chat? Kasundo sa highway?
Oo ba, pwede naman eh. Kaya naman masahe. Magpamasahe naman kami, meron ako. Tinatamad ka lang talaga umalis. Oo, bahala ako. Kahit mga ibang bakla, chinachat ako. Hindi ka nga rin nagre-reply sa mga chats, sa mga ano. Nanood ako ng Netflix ma, tapos meron ba akong pinapanood, hindi ko mapapanood. Ay, ang Jackies naman. Ang ilang changes kaya yan. Nagutom ako ulit, kakanin ako. Sing-